Di tao. Dahil yung ilimi nga Badoc, kat nakabubutan. Adu, dagiti may walwala nga matmatay. Madimi matamo, no siya sino iti ang pagpapatay. Adu iti krimen ng nangruna, iti pinagpipinatay. I witnessed the shooting incidents. 3 ang binaril. Agdintinamag ti Ilocos Norte, nga datayo iti killers. Ada kami ito nga magkikipot. Ada kami ito nga bukbutin. Ada kami ito nga madi makapangan, madi makaturo. Nakapagputin iti mapasasama. Apo ka siya na kami. Abi mo rin. Analaunay na kurangam. Ay ayatek nga ilik nga Badoc. O ina nga nadungo. Dinggem tuyarararaw ko. Tulungam nga agbalbaliw. Silawam tuy puso. Kasyang mangu, kasyang daytoy limi. Inakam kadgurguraen. Napatid si Kararang. Kararang kailangan sa tikulan si Apo. Anything you ask of me shall be given unto you. In-identify natin yung mga gun for hire groups and pinasurrender natin sila. Unti-unti nang nagbago ang old image ng Badoc. Ito'y panangibabaet niya Apo Virgen Milagrosa de Badoc. Isu, itinangwak nit, itili nga Badoc. Nagbalinan nga naranyag, kas labitwen, kas la bulan, kas layinit na naranyag. Baro ang Badoc, Badoc mapaduan. In a letter of July 26, 2018, expressing the prayers and desires of the clergy and the faithful, by the Supreme Pontiff Francis, very willingly bestows upon the parish church in the town of Badoc that is dedicated to God in honor of Saint John the Baptist, the title and dignity of a minor basilica.